naglabas ng utos ang presidente ng Nigeria na si Bola Ahmed Tinubu na magdedeploy ito ng higit 100,000 kapulisan dahil sa tumataas na insidente ng karahasan sa bansa na kinasasangkutan ng armadong grupo na Boko Haram. Ayon sa impormasyong inilabas ng Aljazeera ay higit 300 estudyante ang dinukot sa isang paaralan ng mga armadong grupo. Hanggang saan aabot ang tumitinding karahasan sa Nigeria? Pero bago ko simulan ay hihingi lang sana ako ng isang like at subscribe. Malaking tulong na ito sa aming mga content creator. Salamat po. Noong November 26 ngayong taon, sa isang live na talumpati sa National TV, si Nigerian President Bola Ahmed Tinubu ay opisyal na nagdeklara ng national security emergency na nagmarka ng pinakamalaking turning point sa security policy ng bansa mula pa noong panahon pagkatapos ng Boko Haram. Ang central government ay hindi uupo na lang at manonood sa panahon na ang mga armed groups ay lalong nagiging agresibo, dinudukot ang mga estudyante, umaatake sa simbahan, pumapatay ng mga ordinaryong tao at direktang hinahamon ang presensya ng Estado sa mga liblib na lugar. Mahigit sa 100,000 pulis na kasalukuyang naka-assign sa VIP protection ay aalisin sa kanilang posisyon at ibabalik sa frontline deployment sa mga lugar na madalas atakehin tulad ng Niser, Safara, Kepi, Kaduna at Sober. Ito ang unang pagkakataon sa maraming dekada na ang isang federal government sa Nigeria ay nangahas na ayusin ang role ng police force na matagal nang kinikritiko dahil masyadong nakatuon sa pagprotekta sa mga politiko kaysa sa ordinaryong mamamayan. Sa isang mensahe na puno ng warning, binigyang diin ni Tinubu na wala ng lugar na ligtas para sa mga gumagawa ng krimen. Ang sino mang gustong subukan ang aming determinasyon ay huwag isipin na ang pasensya namin ay kahinaan. Ang pahayag na ito ay hindi lang panawagan para sa armed forces, kundi isa ring signal sa international community, mga Western allies, at sa rehiyon na Nigeria ay pumapasok sa isang matinding counter-attack phase para maibalik ang community order at ang kontrol ng Estado. Agad nagdulot ng malakas na reaksyon sa loob at labas ng bansa ang deklarasyon ni Tinubu, habang maraming civil society organizations ang bumati sa matinding determinasyon ng gobyerno. Ilang security experts ang nagtanong kung feasible ba ang mabilisang recruitment at training sa malaking scale, kasabay ng warning tungkol sa risk ng human rights violations kung walang transparent na monitoring mechanism. Pinakamataas na punto ng krisis ang pagkidnap ng mahigit sa 300 estudyante at teachers sa isang Catholic boarding school sa Ban Niger, Central Nigeria, noong Nobyembre 22 ayon sa local sources at international organizations na nagmomonitor sa rehiyon. Isa ito sa pinakamalalang pagdukot ng mga bata sa modernong kasaysayan ng bansa, pangalawa lang sa pagdukot ng 276 female students sa Chibok noong 2014 na ginawa ng Boko Haram. Hindi nagtagal, sa pangkwatra, inatake ang isang simbahan sa oras ng misa. 2 parishioners ang namatay at ang pastor ay dinukot kasama ang mga faithful sa Kapi area. Rescue forces ang nakaligtas sa 24 na babaeng estudyante, pero karamihan ng iba pang biktima ay hindi pa malinaw ang kinaroroonan. Maraming Christian communities rin ang naging target, kabilang ang pagkidnap ng 38 matapat sa isang church habang nagpe-perform ng religious rites. Ayon sa testimonies ng witnesses, halos walang presence ng government security forces sa site noong mga attacks. Isang parent ng isang estudyante sa PER na nakidnap ang anak ang nagkwento. Nag-call for help kami ng 4 na oras, walang pulis, walang army, walang dumating. Ang mga tao sa village ay tumatakas lang o gumagamit ng sticks para labanan ang mga baril. Ang kakulangan ng state presence sa remote areas ay hindi lang nagpapatibay sa crime, kundi nagpapahina rin ng trust ng tao sa central government. Maraming schools ang napilitang magsara, lalo na ang boarding schools dahil hindi na secure sa Zafara area. Hundreds of families ang nag-organize ng collective migration sa mas safe na lugar kahit walang official resettlement site dahil nag-aalala na baka targetin ang kanilang mga anak. Hindi lang mga bata ang target. Ayon sa ulat mula sa international humanitarian organizations ay nagpapakita na priests, pastors at religious brothers sa Christian communities ay increasingly targeted bilang high-value hostages dahil sa reputation sa community at potential na makakuha ng ransom mula sa church o international aid organizations. Samantala, ang Muslim communities, lalo na ang mga minority groups, ay hindi rin nakaligtas sa attacks ng extremist Sunni elements. Ipinapakita nito na ang violence ay hindi lang religious, kundi complex mix ng terrorism, disputes, resources at administrative failure. Lalo pang lumalala ang sitwasyon dahil ang armed groups ngayon ay hindi lang simpleng terrorist organizations na may clear political agenda.
Nagiging commercialized criminal networks na ang trend na nagsasagawa ng kidnapping for ransom at iba pang illegal exploitation. Ayon sa ulat ng Reuters, ang nagsabi na maraming groups na dating bahagi ng Boko Haram o ISWAP ay naghiwalay at naging independent operations na parang mafia, gumagamit ng religious at ethnic ties bilang tools lang para mag-recruit at mag-protect ng kanilang operations. Sa sitwasyong iyon, ang public sa loob at labas ng bansa ay hindi na nakapagpigil. Maraming Nigerians ang nag-post sa social media at kinritiko ang gobyerno dahil sa kakulangan ng mabilis at effective na aksyon. Samantala, sa US, inihayag ni Trump na ang Christians ay nanganganib sa genocide sa Nigeria at hinihikayat ang Pentagon na gumawa ng plano para protektahan ang mga Christians at hindi rin inaalis ang posibilidad ng military intervention kung hindi kikilos ng sapat ang Nigerian government. Ang kasalukuyang sitwasyon ay malinaw na warning na ang Nigeria ay hindi na lang humaharap sa ilang scattered rebel groups kundi sa isang systemic at comprehensive security crisis na nangangailangan ng precise at large-scale response. Sa kontekstong iyon, ang declaration ng emergency at restructuring ng forces ni Tinubu ay first step pero siguradong hindi ito ang last step. Sa gitna ng isang bansa na parang itinutulak sa brink ng total security crisis, si Tinubu ay hindi pumili ng cautious o temporary measures. Sa halip, naglunsad siya ng malalim na reform campaign sa buong structure ng national security forces, hindi lang para tugunan ang wave ng kidnappings at surge ng violence, kundi para rin i-redefine ang role ng Nigerian state sa pagprotekta sa kanyang citizens. Agad pagkatapos i-declare ang emergency, pinirmahan niya ang order para immobilize ang additional 20,000 bagong pulis, itataas ang total force mula sa current 30,000 hanggang 50,000 sa maikling panahon. Ang mabilisang recruitment ay isinasagawa sa pamamagitan ng network ng National Youth Service Corps camps na dati ay designed para sa civic education ng young citizens pero ngayon ay ginagamit bilang simulated training centers para sa future police at military personnel. Dahil time-sensitive ang sitwasyon, hindi pwedeng maghintay ng bagong infrastructure para sa training. Kailangang ready ang forces na lumabas sa frontline sa loob ng ilang weeks, hindi months. Kasabay ng personnel restructuring, nag-deploy rin ang government ng isa pang key unit, ang Forest Special Forces o Forest GOR sa ilalim ng Domestic Intelligence Agency, DSS. Binibigyan ang unit ng special authority para mag-infiltrate at mag-sweep sa malalawak na forests sa northwest states tulad ng Sanfara, Capi, Sokoto at Niger. Ito ang tinuturing na territories ng rebel groups. Matagal nang labas sa control ng state ang mga forests na ito, naging lawless zone kung saan ang armed groups ay nagtatayo ng training camps, nagtatago ng hostages at nag-iimbak ng armas. Sa pamamagitan ng deployment ng elite units, target ni Tinubu ang supply lines, sirain ang logistics networks at pahinahina ang long-term survival capacity ng rebel groups sa loob ng bansa. Pero ang dahilan kung bakit iba ang strategy ngayon kumpara sa previous security campaigns ay ang accompanying institutional vision. Sa kanyang speech noong Nobyembre 26, hinikayat ni Tinubu ang Federal Parliament na i-review ang batas para payagan ang states na mag-establish ng kanilang sariling police force, isang matagal ng controversial na issue. Ayon sa kanya, ang police na centralized sa federal level ay malinaw na nagpapakita ng shortcomings sa flexible response sa local threats. Maraming states sa South ang handang suportahan ang localized police model bilang tool para mas mabilis, practical at coordinated na aksyon kasama ang local communities. Gayunpaman, may kasamang warning ito tungkol sa risk ng politicization ng forces lalo na kung walang federal level monitoring at standardization upang maiwasan ng local paramilitary forces na maging partisan tool. Hindi lang iyon, hinikayat niya ang livestock communities na isurrender ang illegal weapons na hawak ng civilian armed groups. Bilang kapalit, may programs para sa amnesty at community reintegration. Ito ay soft arm approach, hindi puro unilateral coercion, kundi cooperative at socialized, na naglalayong i-isolate ang extremist groups sa pamamagitan ng pagputol sa kanilang local community support. Mula sa kabuuan ng mga hakbang na ito, makikita na ang bagong reaction strategy ni Tinubu ay hindi na lang limitado sa isang puro military campaign. Sa halip, ito ay isang comprehensive effort para i-rebuild ang national protection mechanism kung saan ang Estado ay hindi lang present sa pamamagitan ng armas kundi sa batas, manpower, credibility at coordination sa civil society.
sa konteksto na ang mga Western allies ay closely monitoring sa sitwasyon sa Nigeria bilang strategic test para sa stability ng Africa, ang reform plan ngayon ay maaaring huling pagkakataon para maipakita ng Abuja na kaya ng Nigerian state na protektahan ang sarili at deserve ang full support mula sa international community. Lalong nagpapalala sa sitwasyon ang widespread presence ng illegal weapons at weakened border control. Pagkatapos ng collapse ng Libya at regional uprising sa Sahel area, tens of thousands ng firearms, ammunition, at grenades ang nakapasok sa Nigeria sa pamamagitan ng uncontrolled forest routes. Ang armed groups sa Nigeria ay hindi lang may AK-47, simbolo ng guerrilla warfare, kundi may access na rin sa anti-tank weapons, heavy machine guns, at kahit drones para sa surveillance. Samantala, ang mga ordinaryong farmers ay kadalasan may parang at sticks lang o kung minsan old hunting rifles. Ang imbalance na ito ay nagpapahina lalo sa vulnerable communities. Pinipilit silang humingi ng protection mula sa local militias or other self-defense groups at nagre-create ng extra state order sa maraming areas. Ang ganitong structure ay naging hindrance sa mabilis at effective na local response. Maraming states ang walang sariling police, walang independent intelligence system, at fully dependent sa central government para sa deployment ng military o police units. Dahil dito, may power vacuum, kaya kapag may attack, helpless ang mga apektadong states. Samantala, sa Abuja, bureaucracy at red tape ang pumipigil sa timely action at ang mga areas tulad ng Sambisa, Truku, Fagori, Kamuku na malalawak na forests ay matagal ng lawless territories kung saan ang armed groups ay kumikilos nang walang interference mula sa state. Hindi rin pwedeng baliwalain ang religious at ethnic factors, isang sensitive front sa current context. Bagamat sinasabi ng Nigerian government na nationwide violence ay not religiously motivated, reality shows na maraming attacks ay targeted sa Christian communities, lalo na sa central states tulad ng Bener, Platte at Niger. Ang mga simbahan ay nasunog, pastors ay dinukot, at Catholic schools ay naging sistematikong hostage targets. Mula 2010 hanggang ngayon, ayon sa international human rights organizations, more than 50,000 Christians ang pinatay, thousands ng churches ang inatake o sinunog, at millions ang napilitang lumikas. Bagamat may debate sa numbers, hindi maikakaila na ang Christians sa ilang areas ay naging highly vulnerable physically at psychologically. Kapansin-pansin, ang religious distribution sa Nigeria ay strongly correlated sa geography at politics. North mostly Muslim, South mostly Christian, at Central ay mixed. Kaya anumang security incident ay madaling ma-politicize, ma-media, at magamit para influence o incite public opinion locally at internationally. Sa kontekstong ito, mga statements tulad ni Trump na nag-warning sa silent Christian genocide ay naglalagay ng needed pressure sa Nigerian government, pero may risk din ng internationalizing the conflict along religious lines na nagbibigay pagkakataon sa extremist groups na mag-propagate at mag-recruit gamit ang jihad o martyrdom narrative. Sa kabuuan, ang causes ng security crisis sa Nigeria ay dangerous combination ng fragmented social context, incomplete state model, impact ng regional at global conflicts, at prolonged dissatisfaction sa establishment ng rule of law sa bawat village at forest area. Kung hindi fully identified ang mga layers ng causes, anumang response, military or institutional, ay magiging temporary lamang. At kahit na nag-issue na ng multiple military orders si Tinubu, ang bansa ay patuloy na haharap sa parehong tanong, sino ba talaga ang may control sa Nigeria? Sa US Congress, ilang conservative House at Senate members ang nag-propose na i-reapply ang Country of Particular Concern designation sa Nigeria, isang special status para sa countries na accused ng serious violations ng religious freedom. Kung ma-approve, maaaring maapektuhan ang military aid, mas mahigpit na oversight sa defense transactions at hindi humanitarian restrictions lang. Kasabay nito, mga human rights organizations sa Washington tulad ng Freedom House, International Christian Concern at Subili Center ay patuloy na nagre-report ng maraming priests at faithful sa Nigeria na pinatay, kinidnap o tinorture sa mga areas na walang government presence. Ang reactions mula sa neighboring African countries ay dual-natured. Sa isang side, ang members ng Economic Community of West African States ay nagpapakita ng support sa administrasyon ni Tinubu na kasalukuyang chairman ng organization. Sa kabilang banda, nag-warning din sila na kung hindi mabilis makontrol ng Nigeria ang sitwasyon, ang waves ng violence, illegal migration at flow ng weapons ay maaaring pumasok sa borders ng mga bansa tulad ng Niger, Togo, Benin at Cameroon na lalo pang magpapahina sa already fragile stability ng region. Sa isang meeting sa Addis Ababa, ang African Union ay nag-decline na tawaging genocide ang sitwasyon sa Nigeria.
Pero nag-warning rin na kung mabibigo ang Nigerian government sa control ng territory, magbibigay ito ng bad precedent sa ibang countries na humaharap sa similar challenges. Isa pang important factor na nagpapataas ng international attention sa Nigeria ay ang posisyon nito sa global supply chain, lalo na sa oil at gas bilang isa sa mga largest oil exporters sa Africa. Anumang prolonged instability sa Nigeria ay maaaring makadisrupt sa global energy market na nangyari na rin sa past crises. Ang mga multinational energy companies tulad ng Shell, Chevron, Total Energy at Ayon Mobile na active sa Niger Delta Plains ay maraming beses na nag-express ng concern sa increasing kidnappings ng foreign experts, looting ng infrastructure at sabotage sa oil pipelines. Gayunpaman, kailangan ding i-acknowledge na maraming international partners, lalo na US, UK, Canada at Germany, France, ay committed na continue support sa Nigerian government base sa institutional reforms, human rights promotion at enhancement ng security governance. Hindi nila pinili na umalis, kundi sinusubukan i-reframe ang approach. Ilang bilateral military training programs ay na-restart at ang collaborative projects sa intelligence sharing, border control at community development ay redesigned para mas aligned sa field reality. Ang Nigeria ay nasa historical crossroads. Ang nangyari sa nakalipas na ilang buwan ay hindi lang chain ng attacks, kidnappings, looting at ethnic revenge. Ito ay manifestation ng isang state na challenge sa lahat ng three pillars: state power, social trust at legitimacy ng community order. Nang i-declare ni Tinubu ang national security emergency, ito ay hindi lang reaction sa public shaking events, kundi political acknowledgement na ang Nigeria ay nasa isang struggle para protektahan ang sarili. Pinili ni Tinubu ang proactive at partially restructuring approach. Ang deployment ng additional police forces, intelligence enhancement, proposal ng decentralized state-level police at expanded international cooperation ay necessary steps kahit challenging. Pero tulad ng anumang institutional campaign, ang issue ay hindi lang sa pag-issue ng orders, kundi kung paano magiging sustainable ang actions. Sa ganitong context, ang kailangan ng Nigerian government ay hindi lang resources, kundi consistency. Consistency sa maintaining reform commitment kahit may pushback mula sa interest groups. Consistency sa pagprotekta sa people indiscriminately, regardless of religion, ethnicity o political affiliation. Consistency sa transparency ng information at accountability sa public. At consistency sa collaboration with international partners, hindi lang para sa aid, kundi para sa common future ng isang geopolitically pressured region na apektado ng terrorism, migration, climate change at global resource disputes. Para sa international community, lalo na US, European countries, Canada, Japan at multilateral organizations tulad ng UN, EU at World Bank, hindi pwedeng maging mere observers. Ang Nigeria ay hindi na distant black letter law country na tiningnan dati. Ito ay strategic hub, key link sa energy supply chain, isang country na may role sa migration management, cross-border terrorism at isang third largest democracy after India at US. Ang failure ng Nigeria ay hindi lang Africa problem, kundi global security issue. Kaya ang West ay hindi pwedeng pumili lang sa pagitan ng criticism at ignoring. Sa halip, kailangan ay conditional, principled at strategic partnership, technical support, intelligence sharing, peacekeeping training, institutional reform, border control, human rights monitoring at community reconstruction. Ito ang areas kung saan democratic countries can fully engage para suportahan ang isang nation na nagsusumikap lumabas sa crisis. Ang Nigeria ay hindi masisave ng weapons kundi ng structural change.